po kaming muli ni Nuri para magbigay sa inyo ng isang munting luto uli ngayon para sa ating pananghalian. At ito po ay masustansya dahil ito po ay may kalabasa at saka malunggay at saka may konting hipon sa ibabaw. Ito po ay aming ukoy na kalabasa. Tayo na po, magluto tayo. Samahan niyo po kami.
Hello ka na yun. Nagawa po yung chicken nito. Paminta ko. Ito kong paminta. Suka. Ito na po ang ating lutong okoy na kalabasa na may malunggay. Tikman po natin. Yan. Ay, patuloy. Wow. Kaya mo ba ang anghang? Kayang ano. Kaya ang anghang. Patikim po muna natin kay Nuri. Hindi tulog ang Siya lagi ang bibig unang ko. nagte-test. Tulog ang bibig ako. Yun, i-edit mo na lang. Tulog Papa. ang bibig mo, Rema. Ah, hindi po. Sarap. Masarap. Ako din po, titingnan ko kung masarap. Nasa sa inyo po yun kung gusto nyo dagdagan pa ng asukal yung suka nyo. Kasi sa akin, yung nilagay ko, 1 tablespoon lang. Kung gusto nyo medyo matamis po, lagyan nyo na lang po na yung sa panlasa nyo. Parang nag-aano na ako uli. Supa niya, nagustuhan po niya. Hindi niya napansin, puro gulay po ang ating okoy. Ganyan na rin po ang iluto nyo. Hindi po kakalimutan nga palang mag-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel ni Nuri. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Yummy! Titikman ko rin. Okay na. Asim! Asim, Nuri boy. Gusto mo pa ba? Papa. Wow, nagustuhan niya. Ilang subo na yun ah. Talaga oh. Ay, yung hipon. Nagustuhan niya. Ano ka, Mama? Kain po, titikman ko din. Ay, ba't di ka kumain ng kanin? May kanin, mas masarap. Nagustuhan niya. Parang burger.